Kamusta mga paps? Galing nga pala kami sa bilihan ng motor na available ngayon para kay Kuya Rico. So ngayon, nandito po kami sa Anis Eatery at alam niyo naman kami kahit sa kayo pupunta, lagi kami puto. So tikman niyo po. Dahil na itong masarap na halo-halo. So yun lamang po guys. A few moments later. Hi mga paps! Kumusta ulit kayo? Nandito na kami sa bahay and unfortunately, hindi nag-materialize yung lakad namin kanina. Kasi hindi kami nakakuha ng motor. But hopefully bukas ay kausap kami ng ahente na taga Binangunan at ma-offer na tayo ng mga second hand na motor para kay Papa Richard. Oo nga pala. Ito nga pala si Papa Richard. Iyon si Papa Jack. Welcome to the team. Dito sila ngayon sa aming bahay. Kasalukuyan silang umiinom. Yan. Ako kasi bawal ako uminom ngayon eh. Kasi ito lang iniinom ko. Juice na. Kasi bawal. Kasi bagong salang yung ating mga tattoo. So mga 1 week pa tayo ulit bago makainom. Sa babalitaan namin kayo pagka nakuha na namin yung motor at magsisimula na yung mga trip natin. Okay? Give you something real. Show me.